Hello po, welcome po sa Javascript tutorial in Filipino version part 6. Okay, gagawin po natin ngayon is about loops, looping. Okay, so explain ko po ano po ba yung loops. Okay, so una ko po ituturo sa inyo is while loop. Okay, copy, paste. Okay, sabi dito, variable a is equal to 1. Okay, gumawa ko ng variable na a is equal to 1. So while a is less than 10, console.log a++. Okay, tingnan muna natin yung result. Kung papansin nyo dito, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 9, di ba? So, yun siya. Nag-loop siya hanggang 9. So, yun yung gamit ni console. Okay? So, yung gamit ni console.log. So, itong console na to, console.log na to, nag-work lang siya as a debugger function sa firebug. Okay? So, bakit importante ito? Okay, kasi pag malaki na yung code natin sa JavaScript, pwede nating ma-define kung ano yung value using ng console. Pero kapag actual na i-deploy mo na sa JavaScript, hindi na natin gagamitin ito. Yun talagang JavaScript code na. Okay? So, maiintindihan nyo rin ako. Pero ito muna yung gagamitin natin para makuha natin yung mga value. Okay? Sa console muna tayo. Trust me. Okay? So, ito. Explain ko yung code. While loop, sabi dito, habang si variable a is mababa kay 10, so ibig sabihin, habang si variable a mababa sa 10, basta lag ka na lang ng lag, console ka ng lag. Siyempre, kailangan natin ng a++. Bakit a++? Kailangan yung value ng a madagdagan ng isa. Okay? Madagdagan ng a++ kasi, isa yan. A++, magdadagdag siya ng isa. Kapag nagdagdag siya ng isa dito, iikot siya sa while, babalik siya dito. So, yung value ng a nun, hindi na siya 1. 2 na siya. So, 2 less than 10, true pa rin, maglalag pa rin siya. Tapos, hanggang hanggang mag-10 na yan, 10 is less than 10, false siya. Diba? So, hindi na niya ilalag yung 10. So, hanggang 9 lang siya. Okay? So, sana gets nyo siya. Kaya napansin nyo dito sa console.log, ayan ang print out niya is 1 to 9. So, sana naintindihan nyo. Another example tayo. So, do while. Okay, do while. So, si do while naman, ito yung ginagawa niya. Ayan. Para mas maintindihan nyo yung code, save. So, refresh natin. So, anong nangyari is, sabi niya, syntax error, missing before condition. Okay. Do while loop. Ayun. Sorry, meron tayong dito. Yan. Do while. Sige natin. Refresh. Ayun. So, nag-loop siya. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Katulad ng yung kanina. Kaya lang, sabi dito, ang pagkakaiba nila is, maglalag ka muna at least 1. Okay? Ilalag mo muna yung 1. Okay? While a is less than equal to 10. So, yun yung pagkakaiba niya. At least, itong do, dahil hindi siya sa while, hindi siya nakaharang, at least mag-execute muna siya ng 1. Okay? Iko-console niya muna yung a, tapos, dun siya mag-i-increment while a is equal to 10. 2, tapos iikot na naman,
hanggang maging masatisfy niyo yung condition. Hanggang maging 10 uli ito. Okay, mali na nun. So, ibig sabihin, mag-execute muna siya. So, yun yung pagkakaiba niya sa while loop. At least, meron siyang malag kahit isa dito. Okay? Next is about for loop. Okay. For loop. Ay, level. Kakopy ko yung for loop. So, ito yun. Paste. Ayun. So, hindi ko na siya i-end. Halos magkakapareho lang naman yung ano niya, yung output niya. So, diba? Para iba naman. Ayan, oh. So, sa for naman, kailangan mo lang dito is for. Initialize mo yung variable. For var I is equal to 1. Okay? Kahit hindi mo na pala kailangan itong var na to. Kasi dito pa lang, ini-initialize mo na yung value ng I, hindi siya A. Okay? So, refresh natin. Ayan, gagana pa rin siya, di ba? So, yun. For var I is equal to 1. Okay? I is less than to 10. Okay? Initialization ng variable ito. Okay? Ngayon, ito naman yung condition. I is less than 10 habang si I is less than 10 mag-i-increment. Okay? Pero bago yan, magko-console muna siya. So, paikot-ikot yan. Okay? Pag nag-increment na ito, syempre ito, mag-iiba na yung ano niya. Mag-iiba yung value niya. Madadagdagan na habang umiikot. 3, 4, okay? 3, 4, 5. So, yun yung sa for. Yun naman yung format. Ito yung mga loops, okay? While loop, do loop, do while loop, and while loop. Okay? So, pagkakapareho lang yung ano nila. So, titigil lang yung loop kapag nasatisfy yung condition. Kapag nag-false. Okay? So, habang true yung condition, maglo-loop lang na maglo-loop yan. Okay? Kapag naging false na yung condition dito, titigil na yung loop. Okay? Next, meron tayo din tinatawag na break and continue. So, ano naman yung break and continue? Tingnan natin, ha? Yung result niya. Copy. So, alisin na natin si for loop. Paste. So, para maintindihan nyo. Tab. Okay. So, mapapansin nyo dito, for loop ito hanggang dito. Kaya lang dito, meron akong condition dito. Kapag si I daw is umabot na siya sa panglimang loop niya, okay? Pag naging 5 na ito, kasi maglo-loop yan eh. Mag-add ng isa yan. No? Kapag 5 na siya, magbe-break na yung condition. So, tignan natin ang mangyayari. Refresh. Okay, so yun. 1, 2, 3, 4, 5. Okay, so yun yung condition niya. Dito sa, yun yung gamit ng break. Okay? Maglagay ako ng condition dito. If si variable I, umabot na siya, is equal to 5 na, break na, tama na yung loop. Kahit na hanggang dito pa yan. Okay, punta tayo sa continue. So, continue na natin. Yun. Copy. At paste. Okay, nakakatamad na mag-type, no? So, save. Refresh. So, yun. 1 hello, 2 hello, 3 hello, 4 hello, 3 hello, 1 hello, 2 hello, 3 hello, 4 hello, 5, 6, 7, 6 hello, 7 hello, 8 hello, 9 hello. Mapapansin nyo dito, si 5 wala siyang hello. Kaya ganon. Tingnan natin yung code. So, sabi dito, mag-loop ka, i-log mo yung I, at saka,
magko-console.log ka ng hello. So, lahat may hello, lang, except, okay? Okay, I modulo 5 is equal to 0. So, ibig sabihin, kapag walang remainder, okay, mag-continue ka. Okay? Hindi ka napupunta kay hello. Guess nyo siya? Okay? 1 modulo 5, may remainder yan. 2 modulo 5, may remainder yan, di ba? 3 modulo 5, meron. So, si 5 modulo 5, 0 na siya. So, nung umabot siya sa, yung variable naging 5, so 0 na yan, hindi na siya pumunta dito. Okay? Hindi na siya pumunta kay console.log hello. Pumunta na siya kaagad kay for loop. Okay? So, habang kasi dito, habang may modulo, o yung modulo niya is not equal to 0, kailangan, mag-loop na ng mag-loop at mag-console ng hello. At dahil si 5, wala siyang modulo, or 0 yung niya, result, magko-continue siya. So, hindi na niya i-console o i-echo sa PHP. Okay? So, papansin nyo dito, halos lahat meron. Tingnan mo. Si 1 hello, 2 hello, 3 hello, 4 hello, 5 wala dahil module 0 siya. 6, 7, 8, 9. So, sana naintindihan nyo. Okay? So, hanggang dito na po muna. Maraming salamat po sa panonood.